Hello mga ka-echos! May nagtanong kasi neto kung paano daw mag-save ng video from TikTok na walang save button. Katulad neto, yan. Di ba wala? Hindi lang yan. Ituturo ko rin sa inyo kung paano yung na-save mo na siya, mawawala pa yung watermark ng content creator. Tara! Para makakuha tayo ng video sa TikTok na invisible yung save button, kailangan natin ng isang application. Punta lang tayo dito sa ating Play Store. Then, ita-download natin itong actually, pwede kayong mamili dyan kung ano yung gusto nyo. Meron dyang 5 million na downloader. Mas maganda siguro yan. Pero, ang ginagamit ko kasi is ito yung download video, no watermark. Then, sa dulo, meron siyang save tick. So, open lang natin to. Ay, balik muna pala tayo sa TikTok. Kukuha muna pala tayo ng video. So, kunyari itong video to ay kukuhain ko. So, kaso wala siyang save button na makikita dyan. So, ang gagawin ko dito is copy link ko siya. Then, mag-i-exit ako ngayon dito. Tapos, babalik ako dun sa dinownload kong downloader. Buburahin natin itong nakalagay dyan, tapos ipipaste natin yung link na kinuha natin doon sa TikTok, then save. Then antayin lang natin siya. So ayun na, downloading na siya. Alright, done. Exit na tayo. Puntahan natin ngayon sa ating gallery. Then, i-check natin yun. So, ayun yung video yung kinuha natin doon sa TikTok. Tapos, wala siyang watermark. So, pwede na natin yung gawing My Day Story. Pwede natin siyang patungan ng pictures natin. O, diba? Ganun lang. Kukuha tayo ng video sa TikTok. So, ayun lang siya mga ka-echos. Thank you for watching. Bye!